Yan. Kanina, wala akong magawa. So, nag-decide ako na bumili ng iPad Pro 2020. Ang plano ko 11 inches lang. But then, 12.9 ang nabili ko. So, here I go. I bought it for, hindi nang alamin ang presyo, nakakahilot. So, let's open it. Ayokong buksan. Ayokong buksan. Ayokong buksan. My God. Sige na. This is it. I'm going to open it. Totoong buhay na to. Ayoko talaga. Ayoko. Sige na nga. Ayun na. Open ko na. And Lord, hindi po ako magastos. Kailangan ko po kasi ito sa aking online trading. So, here we go. Yan na. Unti-unti nating buksan ang aking iPad Pro 12.9 inches. See? Ayaw mabuksan. Ayaw talaga. Anyways, first time kong bumili ng sobrang mahal para sa sarili ko for 3 years. The last time kasi na bumili ako ng worth nasa 3,000 something is nung bumili ako ng cellphone ko. So, after 3 years, eto na, nakabili natin ako ng mas mahal sa cellphone ko times 2. Joke. And here you go. Ay! Ayaw niya talaga. So, manipis lang po siya. Sobrang nipis. Promise. Tas ang gaan. Panalo. Nung kanina, nung nasa store ako, feeling ko, nahihilo ako kasi ang mahal. Sobra. Ito na siya. I'm going to open it so I can explore everything. Oh my gosh. Ayoko siya magasgasan. I can't even take to have it. Oh my gosh. Ang dami ng kamay ko. Ang dami ng kamay ko. Hindi ako makamove on. So, sa sobrang mahal ng pagkakabili ko, wala man lang siyang freebies. Pero okay lang. At least meron charger. May free charger. One time. So, yan. Wala na talaga siyang ibang nakalagay. Wala na talaga siyang ibang freebies. So, let's try to open it. Ayaw mag-open. Well, here we go. Legit Apple. iPad Pro 2020, 12.9 inches, 256 GB. Space gray. Hello now. Say hi to my new iPad. Arabic. My God. So, wala lang. Masaya lang ako kasi despite of this pandemic, nagpapasalamat ako kay God kasi nabibless pa rin ako. May work pa rin kami everyday. Hindi pa rin nawawala ng, hindi kami binabawasan ng sweldo, and tuloy-tuloy lang yung trabaho, and nakakatanggap pa rin kami ng mga bagong projects. God is good. And then, ayan, eto na siya. So, see you next time, guys. I'm going to explore this na.
Bye!